Hi guys, so I'm using our GoPro Hero 9 as a webcam. I'm not sure kung bakit parang medyo malabo siya or kailangan lang mas malapit sa akin yung lights, no? Well, I need to identify that. So, kitang-kita niyo po yung dalawang pusa na natutulog. Ayan, sa gilid. Because kapag gamit mo yung GoPro, medyo wide po siya. Yung naka-fish eye po kasi yan. So, kitang-kita niyo po yung both sides ko. Now, let's check kapag ginamit ko naman po yung aking ordinary webcam na A4 Tech, 1080 din naman siya. Shanan! So, ito na po yung ordinary webcam po natin, no? Medyo, ano siya, medyo masyado siyang malapit. Okay? So, ang gagawin ko po, gagawin ko siyang HD. Yan. So, medyo lumayo-layo na siya, no? Alright, so that's how it works. Kapag ka naman po, again, GoPro ang gamit natin. Shanan! Okay, kitang-kita niyo po siya. So, kung nagdi-DJ ka and kung nagla-live selling ka, maganda, ito yung camera na gamit mo.